So hi guys, so for today's video I'm going to do a basic YouTube thumbnail. So paano gumawa ng YouTube thumbnail, napakadali lang po nito, and ituturo ko sa inyo yung very basic para hindi kayo mahirapan. So without further ado, let's get into it. Sa mga newbies or nag-uumpisa pa lang. So okay, ang gagamitin natin na application is pixellLab. Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Two hours later. So yan ang gusto kong ilagay. So kung gusto nyo siyang palakihin, ganyan lang siya guys. Diba? Tapos para i-edit tong mga to, pwede nyo siyang i-browse. Isa-isahin natin para makakita nyo. Ito yung lalawas dyan. Kung gusto nyo palitan yung background to sa background to, pwede nyo siyang ganyan. Kaya lang kasi naglagay ako kaya hindi ko pwedeng palitan yun. Wala siya. So ito yung sa background. Bago kayo maglagay ng image, pwedeng ito muna unahin nyo kung gusto nyo lagay ng kung ano-ano. Baga 3D. Ayan. Ito kasi yung sa background niya. Ayan. Since na naglagay ko ng image, kaya inuna ko to, kaya hindi ko to pwedeng gamitin. Itong mga ano na to. Sa image. Next, pupunta ako sa text. Ito. Para ma-edit ko yung mga text. So, una, hanapin niyo yung size. Ano bang gusto niyo yung size ng text? Malaki ba? Maliit?
katamtaman, ganyan. So, tapos kung nakukuha nyo na yon, check, then color. Ano bang gusto yung color? Ito yung mga color dyan. Taas ko para makita nyo. Ayan. Diba, ang color ng text. Anong gusto yung color? Ayan. So, kung pipiliin ko is kung ano yung mas maganda. Hindi ko pa alam eh. Mamaya ko na pipiliin. Hindi ko pa alam. Ang unang natin gawin ito, pinakadulo niya is pwede ka maglagay ng reflection dun sa text. Ayan, meron siyang reflection. Ayan, nakikita nyo ba guys? Reflection yan. And then pwede ka maglagay ng shadow. Ayan, kunyari may shadow yan. Or 3D, pwede nyo siyang gawin 3D. Ayan. Since na may 3D siya, dito na siya lalagyan ng tawag itong shadow. Ay, reflection. Okay. Next, pwede mo siyang isa-isa yan. Ganyan. Bow. Kaya ko na. Inner shadow. Wag na. Shadow. Pwede. Shadow. Anong bang gandang kulay kaya? Black. Black na lang. Next. Ay, black ba yun? Dito black ha. Black. Okay. Stroke. Ano yung stroke? Ayan. Mas malinaw. Mas maganda yun. And then, pwede siyang maglagay ng background. Ano gusto mong kulay ng background mo? Black. Red. Ano ba? Para mas kita yung word mo. Pwede ka maglagay ng background. Yung hindi masyadong matingkad para kita pa rin yung wording mo. Yung words na lagay mo. Hindi siya ma-overpower. Hindi ko alam kung ano magandang kulay. Basta piliin na lang kayo dyan kung ano yung sa tingin niyang maganda sa inyo. Ayaw ko naman ang lagyan. Background, tapos style. Then font. Pwede mo siyang palitan kung anong trip yung font dyan. Ganyan. Very basic. Very basic lang yan ha. Ilaga, pwede mo siyang ibahin. Ganyan. Oh, pwede yan. Ayan na lang kukunin ko. Then, yung color, pwede ko na siyang lagyan ng color. Ayan. Pwedeng radiance. Radiant ba yun? Gradient pala, sorry. Ayan. Hindi ko lang kung ano magandang kulay dito. Ayan, pwede rin yun. Ayan na lang, green. Pwede ito maganda to. Hindi siya ma-overpower. Pwede rito. Dito na lang para mas okay. So ayan, pwede na siya guys kung gusto nyo ganun lang, simple lang, very basic lang yan. So pwede nyo itong i-browse, depende kung ano yung gusto nyong size, ano yung gusto nyong tawag dito, itsura. So andito lahat yan. Pwede nyo siyang explore kung ano yung trip nyo dito. So for me, okay na sa akin yan. Simple lang yan, very basic. Tingnan natin lagyan ng pangit talaga. Shadow. May shadow na to, diba? Black na lang talaga. Okay na to. So ayan, very lang siya. Very basic lang. So after nyan, para okay na yan. Actually, pwede ka pa rin maglagay ng picture mo dyan if ever gusto mo. Click mo lang to ulit. Tapos from gallery. Ayan.
So, baga tapos na yung lahat, wala na kayong babaguhin, yan na yan. So, punta na kayo dito sa 3 dot ulit. And then, saan ito? Ay, wag na dyan. Baka malito pa kayo. Dito na lang. Dito sa parang ano to, USB. USB, sorry. Memory card. Ayan na. So, tapos save image. Ayan. Tapos, automatic nila yun. Ang size na yun, pang YouTube channel kasi yun na ang ginawa nyo kaninang setup, diba? So, tapos save gallery. So, ayun na. So, tingnan natin kung na-save. Punta tayo sa photos. So, ayan. Ito na siya, guys. Ay, hindi siya. Sorry. Saan na nga yan? Ito. Ayan. Diba? Ayan na siya. So, yun. Ganun lang po siya kadali. So, kung may tanong kayo or hindi naintindihan, pwede kayo mag-comment. So, for now, that's all. Thank you for watching, guys. Bye-bye.